Dear Manong Nemi, umayak ken ka asumangbay, awit ko daliday ken tarumpinay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linglingay. Dear Manong Nemi, palubusan na kadag sublita iti napalabas. Intabuyaen dagiti naalas ken napintas, kanintarik na enda sa ken ragsak. Adagitoy dagiti nasken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan ta kayo nga dumnge ka nagsurat iti daytoy a programa. Apakay tampukan kadagiti pakastritaan ti biag kanayat a napasamak iti kalman, iti agdama ken mapasamak to iti masakbayan. Programa kapakasakduan kadagiti adal ken pagsarmingan iti biag, amang ted iti ulidan ken limliwa iti biag. Dear Manong Nemi, Nuirugi tayon, lepasen tayo maten. Di pagkasalitaan ni pagayam tayong Eloisa nga pinauluan na iti bas tarda. Ayan, sagudahin nga ti surat. Di pagkasalitaan ni pagayam tayong Eloisa. Dear Manong Nemi, idaadan puot ko Manong Nemi sa pulek no asin no ti amak, asin no ti papangko. Apay nga adda mamangko ngem apay met awan ti papangko. Inistorya ni Mama Manong Nemi nga dakan no pelaeng idi tiyan na. Idi tanagpukaw nga kasla asok ti amak. Ti lalaki nga nangikari kan kuwana ti langit kan daga. Ngem idi tamasikugan ni Mama, nagpukawan nakasla asok Manong Nemi. Inururay ka no ni Mama, aginggang impaskay na, aginggang adan nakem ko, kat agururay pa lahing suna, ti pa nagpakita na ngem awanin, ni aniniwan. No pa awan ti amak Manong Nemi, tamay sakarot nga bastarda, saan nga nag-asawa ni Mama. Insakad na ti pa nagbiag mi. Numampay sunag at may sala nga sales lady Manong Nemi. Pinagbasa nag elementarya gingga naggraduarak, high school gingga naggraduarak. May sakon nga balasang Manong. Ketsang kay bagana, liklikam dagiti lalaki. Taami nga lalakit alilaw. Siyempre, makariknak to ti ayat Manong Nemi. Kamuti kastoy, nagraduara ko ti high school kag college sakton, hanga maniklikan nga adu dagiti lalaki nga agduyos kanya. Kasano nga pilyet, tirumbe nga yatek, Mama, dahil ti saludsod. Saan ka nga mamatpati ka dagiti, nasa samit nga balikas dagiti lalaki? Saan ka nga mamatpati no, aduman dagiti ikarida? Saan ka nga mamatpati no, anyaman dagiti isagot daking ka? Saan ka apalilaw kadag na samit nga balikas? Saan ka apalilaw kadag iti anyaman nga isagot dahin ka? Kang runan ti amin anak, Eloisa laglagipem. No adaman nubyong kas pagarigan sa mong it-ited ti bagim, aging gang malpas ti kalaysa. Kaya't nangasahoy Manong Nemi, nung diakman maliklikan nga doon to lalaki apakariknak ti ayat, saan kung to kano pa lang ipapay ti bagik, aging gadi malpas ti kalaysa. Diyak kano ululiten ti dakkel abidot na. Tapno ni kastakit sa anak kano nga may padakeng kuana, nga ganak apalasang. Ado nga ro dagiti lalaki Manong Nemi, nga nagbalin nga admirer ko kamayatan nga agbasbasa kiti college iti kursok nga nursing. Numan pa'y marigatan ni Mama Manong Nemi nga mikarkarigatan na.
Inalalakmet manong nemi ti sakripisyo no kanyak. Aging ka nakapagturos po sa kon manong nemi ti kurso ka nursing. Nerwar ko pa yan ti board ko manong nemi may sakon nga registered nurse. Kadagpakada akon kini mama. Ma, sumurot kayong kanya. Pumano tayo dito yun. Hindi na doon sa syudad. Anak, diyak mapanawan ti trabaho. Nagbali na nga napatagtrabaho kaniyak. Siyak laing ti kang runang matanagda. Dagiti boss ko. Nga pangulo dagiti sales lady. Ngam napipinas ti biyak tayo na dati di syudad, mama. Siya kalaingan ti mo nagtrabaho sa tiyanak. Basta saan nakaliplipatan. Ipauwitan na. Nakaspagarigan na pang emergency ng kasapula. Pangpapinas na dito balay. Dito ka tumadlangag na yan. Kakaiso na nga, ada na ipatakder ta nga balay. Papintasan ta. Sabi nga hindi ka pilag-asawa. Hindi ko mapilaing kaububing nga ng-asawa. Itagid din, ta nakapagturpos kan. May sakan nga nurses pa nag-asawa. Di alamide manak. Nagtrabaho ka, agornong ka, agananad ka, kalagi ti lalaki, masapul nga piliem, ti lalaki nga saan to nga mamagsangit kang ka, di nagtultuladen nga disgrasyada. Okay? Ken? Aganak ka tapno ang dapo ko. Nagkaserak nga ro dito syudad, manong na iti may isang gagangailang apartment nga kabaylak, nga bayadan, ti binulan. Kaya nagtrabaho iti may isang hospital, manong nemi government hospital. Again enjoyak manong nemi iti trabaho kas nurse, na siyadak nga makilangin kadag iti pasyente, kas tamatan kadag iti bantay iti pasyente. Agramo maten manong nemi, siyempre iti patak na nurse, iti doktor, pasarayag duty aktrabi, pasarayag iti aldaw ti panag-duty. Again enjoyak manong nemi, kahit nung kasta nga mailiwak kini mama agbakasyonak sa di probinsya. Nadori kiti lalaki manong name nga talaga nga agar-aram kanya, textmate ko, isturbuda, no nakadyude ak tumawag da, text da. No amo da nga day off ko manong name, umaydak pasyarin sa apartment. Nga mga pulos na nakarik na ayat ka dakwala. Aginggang iti may isang aldaw manong name, naka-duty at ada emergency nga isarag da manong name. Nananong sinanunsod ko manong name di pada ka nurse. Aksidente, baka nabartek. Lalaki, guwapo si ka. Hindi na manong name padak na nurse. Dakang ngarot manong name iti simurek iti emergency room, tayo na banda kami ti doktor, tapno da kami ti mga assist, kari ti doktor, nga mga sikaso iti na aksidente nga lalaki. Pinidumteng manong name hindi kiti kabagyan na nagbanday da iti emergency room. Sa matuod din ni karo, gabot adapuot na. Iti madalosan ti rupa na manong name naagasan ti sugat ti rupa na. Hindi makita na. Kinidayan na ti loko. Kinidagnak ni Dina. Kursonada na ka. Adot makamadmadlaw ko ostan. Nung dagiti pasyente, kidayan na dagiti nurse, napindas ka nga amin, Eloisa. Kat si ka, napindas ka man. Wanong sikat kursonada na. Dahil pasen ti duty, manong naming misan da pangindruwarat ti pasyente, ti emergency room. Nag-awid ako, naira na, manong naming a day off ko. Iti kabigatan na. Iti agsubliak, manong naming, iti sumarunong aldaw para tinak pa nag-duty. Kinunak kinidina. Nito ti kwarto na dyan. Si Gracia, di namin sinakal man. Wanin na, rimuarin. Sino ti nakabant ng batay ko na? Tsaka mo, saan nga siyak ti nang assist kang ko na eh. Saan nga siyak ti naka-duty ti kwarto na. Oy, saan nga malipatan. Kas lang amin may ipimpinda ti rupa na kanyak eh. O rin no, gas-gas ti rupa na. Dadya nga gas-gas ti rupa na. Hindi. Saan ko nga malipatan kang kuana. Nainlab kan samat ang sa mga mo, Elusa. Speaking of, abay, iso da dyan eh. Iso nga peso.
Apa yang ada dito sa ospital? Baka ada bill na nga saan na nga nabayadan. Baka sapsapurin na ka. Umas asidag ito yan, mi manong. Hay. Abi ka di, sir? Pay kumpain ako ma. Apay. Ada pala na sakit ng balikrik na eh. Sige, sir. Iti ko ma-private room. Kinaman din na tabakante ang kwarto. Ado, basta private room. Sige, sir. Ag-register ka lang rin dito eh. Tinagan niyo, sir? Daniel. Baga na tibilyado naman, no? Kalpasan na rin, ha? Kinuyog ko, aging ganay ti bakanteng room. Dito kayo, sir, ta? Agad na kayo na, alak ti BPO? Sana ko nga malulaw. Sana ko nga high blood. Standard procedure, sir. Basta sumre ka pasyente. Maala ti BP na. O sige. Yung baka no, nangato ti blood pressure ko. Tapay. Basta nga may makakita at tinapindas kong babae kahit rumasok ti darat. Naangaw kayo mit, sir. Daniel, tinagan ko. Anak lang ti Daniel. Among kading nagsubliak dito higap no kahit ka man na makita. Sinaplo ka nga medical man nga naka-day off ka man gayam. Sabat nga siya tinangasis kanyak. Normal 120/80. Apa nga saan nga tangagin mato? Kahit igigamang titakyag mo. Ala, sir. Nalikutag ka. Kastoyak na may lawak. Dagigid din nga lalaki. Noada ko sunada yung babae. Agaramat kay karigin na samid nga balikas. Tap na maaloko yung babae. Mabaling nga mamunti pag naidam. Mabaling nga mamunti cellphone number mo. Eloisa? Pero kinamon pa yung tinagan ko. Siyempre, mabasbasa yung template mo. Sige, ito ko yung cellphone number ko. Yung tinag-isisturban, naka-duty yan. Hindi, damagin ko muna, no. Mabaling ka katawagan. No, text back mo, di ka tawagan. Ngayon na text back mo, ngayon nga okay lang, di tawagan nga. Sige. Facebook account mo. Itid ko amin. Amam, sika lang pang itadak. Tsaka mo nuhapay. Kabuti na hilam kamit kanyak. Sa mga liba kayo ni Loisa. No, pa'y boyfriend mo, baka danton. Baka siyakton. Saan nga nagpaayab-paayab anong name iti doktor, magabot na talaga kaya mga syaktirantana. Ngayon magabot ha, nasken nga, oblak to obligasyon ko, mabati ka pa ilang ha, Daniel. Nasapol nga, bisitak dito mga pasyente nga nasken na bisitak. Sublikan to. Subliak to. Siyempre, pasyente ka eh. Sala nga pasyente, admirer na pa eh. Diyak mga awatan tirig na manunay no apay. Nga danay sangsangan nga panagkulimbatog ti puso. Agayatak ka din, idikas ka ni Daniel, nga nagan na lang tama mo. Diyak amot kinatao na. Anong naimi, nagbalmalimisuna. Nagpatpat nagpekid di. Ngayon saan ako nag-duty, itirabi, pinanawak. Kabigatan na man ang name ang jury ak manin isumutan nga rumarisuran. Hay. Di mo na ba sa text ko? Diyak pa kinita di cellphone ko. Nakauto ang text ko kaya kita tawagan ka kumangan. Di ka mag-text back. Sorry.
Mamano nga min makitakti ti cellphone ko eh. Sa ako lang gaman ti cellphone ko, no kastang tawagak ni mama. Kanya pa pang mo tawagan? Awan ti amak, tsak may nakita. Basta ka nga bastarda. Datat ka po na nuwapi nga naatapak. Kanag din lalaki. Saan nagpapada amin nga lalaki? Dosak tagayat na pudno ah. Daniel naman. Umaygan to kasyaran di kasera ma. Sana kung mauhot kasera pag tayo, pag may saksa dyan, apartment. No, dinakpastre ka di itindulat sa ako. No, buting ka kanya. Basta umaygan to pasyaran na Robbie. Aldo ti Jutim, di ba? Pinasyar nagpaiso ni Daniel manong nemi nakatado iti pasarabo na kanya. Flowers for you. At may chocolate and fruits. Napindas ti mga antiprutas. Amo ka magusto ni Gitoy. Daniel. Thank you. Ana, mangiro ka lang tati perugahon dito. Dinakay na pastrekin dito sa aras ti apartment mo. Sabagay, nakadadumat nga gaabay ti door. Anak mo't kabuting mo kanya. Sa anak mo na kriminal. Sa anak mo't nga rapist. Napindas mo ti kagam ko. Sige, sumari ka. Manong naimi magusto iti panagar-arwat ni Daniel. Samat nga iso ti makuna nga gwapo. Agbaling nga gwapo, gabuta very neat, iti panagar-arwat na. Kaslamay sa nga executive manong naimi, iti panagtigtignayin nakin panagsasaon. Kaya dito ko nga namuan manunemi nga businessman gayam. Sa madama ko na nga magwagan ti business ko. Aglakla ko ka iti branded nga aromatan, lalaki, babae, ubing, ganatayngan. Adapos to kiti mall. Kan adapos sa nga na iti sabsabali pa nga mall. Sumit lagayam. Nga niya. Puro branded terwatem. Of course. Siya taking kukuha rin dyan store. Branded store. Siyempre siya tumura kang runan nga modelo. May dikit kumatang akit. Makita dak nga napinas ti plastar ko akit. Kaya dapat tagbalin nga kaskanya. Mapasanak nga gwapo. Api ko naman saan nga gwapo. Sa aklang nagbaling nga gwapo no. Adamang nga baga nga gwapo ak. Kaya saan nga kaskariya dumanta nga kasla artista tilang langada. Sa bagay nakalikoda, gwapo ak. Ngayon sumango ako, ay, kunanda. Hamad kayam na pintas, hamad kayam nga gwapo tirupan ak. Yung para kanya, saan nga napatag iti ruwarang itsura. Tinapatag iti kaungan, di ba? O remampay no saan na kamakuna ang gwapo. No nasiyatag iti para katao. No napudnuak nga kayat. I love you, Eloisa. Kagadan manong name iti panangalan ti dakulap ko nga ginuyod ko ti dakulap ko. Hey. Diyan kayat ti kasta nga nagchansing. Sorry, no sa mo kayat. At ang kami nagdi babae nga tisap-sapulan na kit amo na tagchansing. Kahit ko kung nga ron nga iparik na kang kano kasano ti barat na kulap ko. May ay. Kinunahan naman nun na imikit inagan na naman ito may sangat akulap ko nga duwan nga iman at nangigam. Kat mariknak ti barat ti dakulap naman nung nemi. Na bara, di ba? Uwin nga rod. Bara ni Ayat. Daniel, mabuti nga kang kayat. Abay nga kung mga mabutin ka. Gabuta,
Diyak kahit may tulad iti inak. Saan nagpapada amin ka lalaki? Abi nga ti mo palubusan tirik na adakarbeng nga mga gragsak. Adakarbeng nga mga gaya. Adakarbeng nga mga mangtungpal ti ikis ti pusom. Tsaka mo, basta mabutay nga. Tawag-tawagan na manong nemi, sa sarita kami, pasaraya video call kami manong nemi. Kaya kasladyak mapupuutahan na, nga adada, nga madab-develop, tiriknak kang kuwana. Kaya naman nga bulan, manong nemi, sipod, nagamamu kami, kan paspasyaran nak, tawagan nak ni Daniel, ibaganan nag-date kami. Habi ko mga i-date nak. Kas may sa nga gayem. No sa mga boyfriend, as a friend. Mabaling ka di? Dayop mo na bigat, di ba? Kung may kanto na kasi nito apartment mo, maamom to itong bigat no mayatak. Kinanak manong nemi kat tinawagak ni mama itiday tangarabi. Ano ka di problema manak? Problema ti pusok mama eh. Diyak maniklikan nga gayatak. Sino? May isa nga sambat nga makuna nga gwapo. No bigla makita im suna. Sa nga gwapo. Nung kabayatan nga mata misuna, gwapo. Nung nakalikod, nang gwapo. Nung kumita, ang gwapo. Paunay mo dahil nga panangin ladawa mo. Kaya tilang napinas kang kwa na mamakit. Nasabit na ginibalikas na. Delikado rin okay, di pa nag-arawat na. Branded na git-arawatan na. Dadagayang negosyo na. Kaglaglako ka na gini branded clothes. Panglalaki ka pang babae. Ma, nainlabak matin kang kuhanak. Kitag-date kami itong bigat. Agtanda ng kanak. Basta tikang ruranti amin. Lagalag-lagi pa. Saan mo nga ited tibagin kang kuhanak? Ited mo laing into numalpasan ti kalsaro. First date me, manong nemi nakaragsaksakak. Napang kami ti may isang restaurant, manong nemi plus nga restaurant, nangingina di kiti potahe. Lunch date, manong nemi. Kalbasan date manong nemi, nagpasyar kami, nag-shopping kami. Diyak kumakayat manong nemi nga. Dumada kiti regalo na kanya. Apa niya, di kiti, di ba, ada negosyo? Abi nga sa nga sadya ti paggatangan ta. Kaya't mo sadya kahit sumarubing mo na ya. Saan ta nagatangan, ito mo nga libre. Okay? Let's go nga. Karadangag pa yung sumanong nemi. Daniel's Fashion. Daniel's Fashion Shop. Nainagang kagahan ti negosyo. Diri empleadak. Sales lady. Hey, hello sir. So ni ma'am yung Elusa. Kaya, nagpili ka. Nagpipindas nga talaga. Hindi kita arawatan pang babae, Pangbabak ng. Dito no ada okasyon. Napindas na itong arawatan. Kaya't mo. Mamanuak ba't nga saan ka naka-uniforme? Kaslita, no day off ko, sulat paragbatok ka lagi saan ko uniforme. Katuan. Dito sakot ko para ken ka. Nagingina. Tag-price na. Para ken ka. Thank you, Daniel. Lunch date, dinner date. Aking ka, naming nga, nasakpay na mismo tinangawis kang kuwana dito apartment ko. Saan kami nga pasyar. Dito kami nga mangal daw. Nagluto akti special. Kat nagkapangan kami. Kami mas nilutong. Sagay mga naskan nga mapanta ka na giti restaurant nga nangina. Nga may mas pinati lutong giti luto na giti special.
Hindi kita sikat kanangin ng restaurant, di ba? Kung kunam sa amin, Daniel, aman! Agaman na, iti pa nag-appreciate mo ka na iti. Napindas ka, naiwas ti lutong, sigurado nga naiwas ka. Daniel naman. Ito na minsan, manunay, saan nga, lunch ti yumay na dito yung balay, nugat dinner. Nangitukot iti arak, manong. Ano na ita? Naimiwas ti pandangan, no da arak. May balak ka, ala. Abay. No, ada ka no arak at ada balak. Si Kamet, di ka di uminom. Masaray. Naglalalo na tayo. Ada pang panutik na naunag. Agdulay kat ada. Pagtid ko nga, ada nakarap na beer. Beer nga tinumam. Padasan to the hard. Name must stay hard. Agi nasara ka rin. Agi nasara kan, kabayatan nga minum tang. Itawagak na ito yung 2 baso para karata. Mangalak ka dito ice. Ha, yan. Name must diretso. Brandy dito yan. Oh, cheers. Mga no. Elan. Sige. Damok tuminom manong. Naglaldaguyak. Kagangin dito. A few minutes, dublian ta. Hanggaton nga guyak. O dito. Mangantan. Sige, irapintan di mangan. Tinawagan naman di ba sumanon na may iti may kaduwagon daw hanggang siyatak. Saan ako nang naguyak. Pumarang ti bagik man. Dinayaw naman rin tilutok manong nemi agingga hindi man pas kami nga mangan intuloy mat iminom diyak na pupuutan. Abarte ka kon manong. I love you, Eliza. Daniel, binartek na. Nabartek ka? Marabartek ka nakpay ka nagiti arakop mo. Di nakpay naklon. I love you, Eloisa. Naskin ka di pala ibaga, I love you too, Daniel. Oo. Iya sadag na tirupa na itirupak. Nawanan ti manang iliklikak, kad narik na akong di tinabara, nabibig naman. Nalipatak ti pamagbaga ni Mama kaniya. Nga po itaday nga nagpatnag manong nemi na ulit-ulit nga naitid ko ti amin-amin ko kini Daniel. Nga nagtungpalan na manong nemi agawid man dito ni Daniel no kasta nga muna nga daakon. Anda ka manin? Naimas kami tilotom eh. Kaya nadamanin arak ngayon tugot ko. Uminom tamanin, naimimas ti romansa. Naimimas ti mangan, kaya naimimas ti romansa. No, ada kalkalingan na inom ta, diba? Nawawild ta. Huh? Daniel, makapapauyong ti araramidan ta. Manong naimi, diyak na pupuutan nga alos aglibin kami kini Daniel. Imaglakid din sana kagsikog manong. Namo ni di na ti amin. Kaya't mo sa wen, na nga Daniel, agliblibin kayon. Kasta ata, idya matan balay nga gawawin. Idya balay, idya kaserak nga gawawin. Oray no, tulungan na ka ti kastos. Uwi na. Iso nagbayad ti kasera. Ken mangtid ti kwarta nga igroseriya. Ti sweldo ka kita ururnongek. Saan nga magsay. Ano nga may tinegosyo na? Apintas tinegosyo na. Daniel's Fashion Shop. Sumudlain. Ito na minsan nga nakita ka. Nagpintas ti badong. Nagkapuking kuha na. Nag-asat ka ng gusta. Yung, abay kang liblibin kay lang. Abay nga ti kay kasar. Tsaka mo,
Lala, Eloisa ka. Baka daman tinasawa na. Ha? Namang ka din sa Jibalayda? Amom ka di Jibalayda? Baro ka di pa isuna? Ay, susapo. Diyak kaya ti umalaki ni nanang mamanggo ko na mga ni. Ar-aramida matin. Baka agsikog ka mandamdama. Tunukan. Panawan na kaabigla ni Daniel. Ay, susapo ya. Ti tao umatlaang ti mga aramid ti gasat na. Isang siguro mat nga nagliway ni mamang mo na magbagakeng ka. Bakit ulitin ti pakasalitaan ni mamang mo? May saka bastarda, baka magipas kayo nga ba't ti bastardo o na bastarda? Iti na minsan manong naming iliblipas mi nga nagpapas. Sinaudsud ko keng kuhana. Ano ti planom? Iti biyag. Di nakadiyamang mo ka di parents mo? Di mo ka di kaya ta planon daytan, no? Kanya ti napindas itong isa ganaan ti kalay satan. Kasta ti pampanunod ek sweetheart. Ngam sampe lang karag ito eh. At namin planok nga mangipasdik pa iti sanga ti negosyo kiti sa bali nga syudad. Next year siguro plano ng tanti kalay sata. Nagpenso? E darong may ngunang kalay sata. Baka kung kontrol ka, kaya di mo kahit nagsikop ka. Hanag ba na kung kontrol? Siguro sampay na ira na. Ampay na karing agsikop ka. Siguro orayak pa nga makapagkasarta. Next year, promise. Kada kiti si Marsarunong aldaw manon naming saan nga naghawid dito apartment ni Daniel. Busy ka no isuna. Aging kaya manon nami nga da na pasyente mi nga kaapilyedo na. Saan ka mat napuputan ng sinudsud-isuna? Ay kapapilyado ni Daniel. Taging ko iti Daniel sa passion shop. Kapinanoyo, ma'am. Kaanak ka. Kaanakan nyo gayam. Kumusta iso na? Agad okay ba tinegosyo na? Iso na lang tao. Numan nagproblema ti asawa na. At asawan ni Daniel? Adan, na doon anak da. Doon anak da kini Lisa. Ama mo ni Daniel? Nagbalik nga pasyente mo dito, idin na disgrasya na. Ma'am, awan, madamag ko rin pa nakadisgrasya. Sam-samag ka nakaro. Garumyad lang. Ngayon na yung ospital. Mabaling ka din nga, ma'am, no? Nuto di balay da? At dati timan sa subdivision. Imbaga naman ang name. Agrama matin ti house number. Kas laglulokan tiriknak man ang name. Kaya di maamuhan ni din na ti amin kung naktupay amin ken ka. Di ka magkagananag. Diyak mamati. Di mo ba't yan? E din to ta, di anti na nga mismo, tinangibaga nga daanan ti asawa, ken duwa nga anak. Nga, imbaga na pa yan mismo ken ka, no sa dinno tayan, di balay na. Eh, Luisa, aya, di ka lang nagan-anan. Basta latan na mati ka kada kinasamit nga balikas na, regalo na. Idi imay, iji apartment mo, kadag-dinner kayo, pinainom na ka. Di ka lang nakadlawin nga pinainom na ka? Binartek na ka? Tatno ni kastakit no, spirit ni arang ang taratari orat mo. Nanguna ka talagang amon na nga na-inlove ken ka. Kat siyempre, sigurado, itayam at magim. Ay naya, diyak kayat nga tuladan ni mama ko nang nagagdadata. Nga tinulad mo, kurang na lang sikog kang kataganak kaabalasan. Iba't patig ko ni Daniel. Uwe, namok, iba't patig mo, mamati ah. Tanusab mo kung mga iba't patig.
Awan ko man nagbaling nga relasyon nyo. Ni mamuk, patsek, iba't patignak man ni Daniel. Kaya't mo nga nga sawen, agawang ni Daniel manipot ti asawa na. May sanga lang kirida. Kabit, kamalala, other woman. Saan ko pa napanagnagan? Di panagnagan. Manong nemi, day off ko, awaman ni Daniel. Napanakit na ko na ibagang subdivision manong nemi. Nangarakilaki ti taksi manong nemi tapno alalistuwa ka makadanon sa dyan. When? Nagdorbelak manong nemi, pinaguray ko ti taksi. Nadamay sa nga babae manong nemi nga masadeg iti gate. Yes? Ada ni Daniel? Ti asawak? Asawa ni Daniel? Wan asawak. Siyak na Eloisa. Mabaling ka diti sumrek, tapno makisasarita ka? Taasino ka? Elos ang artinakan ko. Ano ko man tinanong, ka magsaritaan ta? May panggap ka ni Daniel. Okay, sige. Pambalin. Mabit lang ano tinukat ko di Kate. Napana kita yan ti driver ti taxi manong nemi. Mano? Saan ako ng orayan pa? Sige. Imbagano no, ano't bayadak manong. Siyempre kak, inlock na ti gate, siyempre kami ti unang tibalay, pinagtugaw na. Anong naimi nakutong nga babae? Langan at ikasla agong konsumisyon. Dagit anak mo? Anong taga mo? Lisa. Dagit anak mo? Adadat eskwela. Sa danto agawid ng lumalam. Kat ni Daniel. Tsaka mo. No kaanong tumanan nga gawid. Sa lagawid no, may nitad suportada ka na kami. Kaduan na nga, desuna iti sidong tin. Babae na. Babaero ti asawam. Babaero. Diyan mo no, ano na ka mo? Eloisa. Sikat nabit pa yung kabit ti asawak? Naisistorya na ka. Naisistorya ni Daniel ti may pagkapkik ka. No, isinanak ka no. Sikat ka din nana. Nemas ka na ti lutong. Patyan nang ipatpatig na ka. Mas daw ka siguro maaping asto ti bagi. Datataga po na aping dinakay kayatan ti asawak. Nabayagan na saan nagkakinasex. Aping aming baybayan ti bagim. Sa sino kumati saan nga konsumisyon. Naparada launa yan ti raramidan na nga panagbabae. Babaero ti asawak. Ure nga tano, asikaswak ti bagik, uri dinamit kami pa'y, edi sampay kasto ti bagik, edi na kapimpintasak kang kuwana. Adalak lang aroden nga asawa na. Makirelasyon pa lang sa bali nga. Babae. Di ba kasdawag no apay at damangayat kang kuwana kahit pangit mo ti sona kahit. Di ba pangit? Pangit ni Daniel. Panasam nga saan nga garwat karagit ti Brandon garwaten. Panasam nga gangay lang tarwaten na talagang nga pangit. Nada kwarta na. Napindas pa nag-arawat na. Nasamit na ginibalikas na. Dati siguro tinakalilawang. Mom, kahit ko nang isi na iso na.
Isinakuntat no may ka. Kuka mo ti asawak. Awang nga, mapi nga may ka. Damdo pa rin nagkaknupod no ti damag kung ang daanan ti asawa ni Daniel. Iba't pating mo. Isupay lang tinakarik na ti ayat. Kaya't mo isinak, tabno may ka. Yung singangat at umayan na talaga. Yung sa bagay, isistorya naman lang kanya. Sagbay nga nagamamu kayo, sagbay nga da relasyon nyo, sigumit laking kuhana. Insina na di kita agda mga babae na nag-concentrate kang ka. Agaw-awit kang ka, di ba? Kadag ito lang saan. Una ta, makalawas nga dad to'y. Nag-awit dito balay. Maili siguro kadag ito ubig. Yung saan ka magkakahida. Awanin ti ganas na kanyak, siyempre. Adad na nga awanin ti ganas ko kinkuhanan. Amom, awanin ti ayat na mariknak kinkuhanan. Tasan nga rumbing ayat din tikas kinkuhanan. Amom, ti kakas kinkuhanan nga babayero. Rumbing unay nga may sabay ti impyerno. Amok, nasaan lang siya tinasaktan. Padinig rin babae nga, nangikaryan na. Iti pamatig. Dagiti insina na nga babae, sakbay nga karersyon kayo. Siyempre, nagsangit damit. Yung basol damit lahat nga, tamuda nga dasawa di lalaki, no, apay nga nangikarersyon na. Kasking ka. Diyan mo nga dasawa na. Apay nga di mo inam mo. Apay nga basta latanintan mo, di bagin. Tsaka mo. Pinainom na ka, la? Binartek na ka? Talaga ka di nga kahit mo nang isin na isunan? Kahit ko na yun. Mabanggam ti abogado, ngam nasken nga da suporta na karigdo anak ko. Kaya mabalin, agbaling ako kami na tinga balay. Kahit na isuna, siyempre, umaikan ka. Bukod mo ni Suna. Dumngay ka, Lisa. Tadi magakang ka. Ha? Dumngay ka. Tadi ito'y trumbeng aramidan ta. Manong na yung nagkalanglang ka mga nangan ka ni Lisa. Friend, ti awag na kanyak. Agas mo ti awag ko keng kuha nga friend. Di tulag ta friend ha, laglagi pa. Okay. May atak. Inada ko nito kasera manunemi dimteng ni Daniel. Hello, sweetheart. Daniel. Oh, ano problema? Papayangin na lilaw, nak. Ano ang nalilaw? Ano ang nalilaw ka magbagam? Papayangin di mo himbagang hantaan kan di asawa. Hindi mo sinaludsod. Nabana ka mismo iti balayo. Iti subdivision. Nakasarita ka mismo ni Liz ang asawam. Anak ko kita. Sabi nga, ginundawayam ti kinarukop ko. Pumanaw ka, Daniel. Di ka kasapulan. Ayop ka. Kamu na, Lisa. Siya di patpatik ko. Saksik ti langit. I love you so much. Nakasagana ka mga isina kini Lisa para ken ka. Daniel? Alis to lang ti legal separation and then panakaanal ti kalay sami.
nakasagana ni Lisa nga, agsina kami. Isupakit bang bagbagang nga, agsina kami. Sana ibagbagang nga, naskan nga, suportar ko, karagiti anak ko, putut ko keng kuwan, okay lang ko na. Nagkadarati ng kusyok. Mangibang ko ang kiti kwarta para kada kuwada nga traspan. Saan to lang may withdraw into no, dati di college so no, dati di high school. Is lang, alis to lang. Iba't patay kang ilos. Sikat kayat ko kadintag na nayon. Mamati ka kumakanyag. Daniel, come on, I miss you. Aramidang pilang mo na. Ha? Marakop naktalang, matagikuhan naktulaang manin, makapagdanatan tulaang manin, no mapasamak ti amin. No dantong preba, nga talaga, nga legal separated kayong kinilisa. Hindi kasta, sa anak mo umiyanita, I'm sorry. I miss you. I'm sorry. Aramidan pa lang umuna ti amin, sa atin tuman na nagpapas. Oh. Or ito lang arabi, no? Gawid kan. Agsublikan tulaeng. No adang preba nga talagang nagsina kayon kinilisa. Kadeding nga rabi manunemi tinawagak ni Lisa. Kaya't mo sawan, friend. Imay dita? Imay, ngamsang ko pinastrik. Mailiw ka no kanya. Mailiw ka mayet. Tinared ko tiriknak. Ako nakeng kwa na. Nga sa anak to lang mga tagikuamanin. No adang preba nga talaga nga nagsina kayo. Siguro, umay dito itong bigat. Tapdoan niya. Tapdoan si kasuan natin pa nagsinami. Kahit ko talaga nagsina kami. Gabuto talaga nga nagbalinan nga sa iro kanyak. Demonyo diba nagkit-kit kang kuwana. Amom, hindi ko mapilay nga nagsina kami pagpuklahin na ganito ang anak ko. Im ka na gito'y. Gabutam, napintas ti pamalakad mo kan nagtulagan ta. Ayatak. Ano? Rumbeng launay. Rumbeng launay. Amang tedkat kondisyon kang kuwana. Aramidan na ita. Gabuta pa check. Nga kayat nga siyak ti kadan nana. Kalpasan lang ti makalawas manong name ti mawagan ni Lisa kanya. Hello, friend. Oh, Lisa. Hello, sa. Ada na pinirmami. Iti abogado. Na inaga ng kanyak ti balay iti subdivision. Ada nakadeposito ang traspan para karagidan ako. Nagsina kami nga namin pinsang ni Daniel. Makapagmubuanak ton. Babae na iti kwarta. Ngayon na para kanyak, siyempre. Malaksid, idisuporta na kanag dito ang anak ko. Mabaling ko ti mga ipudak dito negosyo. Agaman kang kailoy sa. Natungpalan ti nagtulagan ta. Baka ito na matamdawa. Adan to ditan ni Daniel. Awang pa 15 minutos kalpasan nga nagsarita kami kini Lisa manunemi idi adan agtur doorbell. Hey! Elisa! I'm home! Saan ko inlokat tiri daw? Ilokat ko lang titawa manunemi. Inuwaling ko ti kortina. Daniel? Hey! Open the door! Tapos ko mga, ilukat ko. Dito yung ebidensya. Nagsina kami ni ti asawa. I'm free. Tintulangan pa na kaipila ti annulment. Kalpasan data. Nung maaprobaran, ikalisa ka.
Kamata si katikait ko nga, agnanayon nga baling nga asawak, Eloisa, sweetheart. Come on, open the door. Iawat mo na nga papeles. Tabasaik. Open the door, mabit lang. Nakalalisto nga, mga aramid ka lang di. Katawari awagam ni Lisa. Tapno mamon, tikabad no. Isot mga iba nagnek. Iawat mo kanyak dahil kang papeles kang gigamam ko nak. Tabasaik. Sakbay nga ilukat ko tiri daw. Sige, dito. Binasak man. Kahit naman pa'y nagsalita kaming kinilisa, ayong adada nga pamaniknek. No basta, awan kayong kinilisa. Walan. Talaga ba't nang hindi pa lang asang ko nga eten? Kansanak ba't nga eten? Idinaam-am mo ka. Inaramid ko ti amin na pumuspusan tapno. Agkarelasyon ta. Gapat talaga nga si katipat-patid ko, Eloisa. Ilukat mo dire daw, I miss you. Agpapasta. I'm sorry. What? Pumano kan. Eloisa, di ba dadatikayat mo? Isinak di ba kahit asawak tam no, datatagdan na? Naramin kon. I'm sorry. Ano ba paspasawakan ka? Open the door! Pinanawa ko manong na yung minapano ko di kusina. Kahit kasto ko na yung panang ulit-ulit ng panang pis iti doorbell. Agpupukaw pa yan. Eloisa! What's wrong? Open the door, Eloisa! Hoy! Eloisa, open the door! Kaya po ito maringguran, di kita karuba man naming. Hey! Ako, baka makisturbo ka. Sorry. Kaya pa kami nga. Eloisa, open the door! Eloisa, apin kami nga sabong ilukat. Apin di mo pastraken. Sorry. Isot ni papanawin nyo na makisturbo. Nung di kaya ti rumwar, ayaban nyo di gwardya. Taisot bang parwar. Diyan kong kaya nga pastraken. Saan ko na kaya? Kakanan na. Kagurgura ko rin sona. Awan kamin. No. Eloisa, saan mo nga mo? Di ba natutulog na? Isinak na asawag na datatagdan na. Sikat di kasar ko, sikat kadanakdag na na yun. Eloisa, open the door! Gino'y goyo din manong namit ti gwardya iso na pinapanaw. Ring-ring ti cellphone ko manong namit iso to tawag yung sang gusong batan. Inidap ko kidin. Nanganak ang may bansa manong namit. Nasakit mo't para kanyak ti panagsinami. Ti sangkon nga panangawat kang kuhana. Ngam dahito titulag mi manong na kinilisa. Agsinada. Nga mangibaga ka naging kondisyon. Nga isutaking kukwa may naganin ti balay. Kan may kanitraspan naging duwang anak na. Kasuportana. Para iti panagadaldan to. Tapno ang sublikan niya. Ngam tapno saan ko nga awatin. O anong ti ayat na mariknak tikas kang ka, Daniel. Alilaw ka na lagi. Kas kamit la kanyak ti amak na jak paywa mo. Manong nemi numampay ni Daniel tinangala tinangusat kan nang ipaayak ti kinabirhen ko. Saan nga bali ko nak? Tanakal ti bang matik no siyak bang kaspagarigan ti kadanana nga siyak ti bilang ng asawa. Dakal ti pamatik manong naming dumteng to ti gundaway nga kaumanak kanagsapul to ti ububing nim siya. Takas ta ti ginatao ni Daniel manong. Dinapulos mabalbaliwan. Ti babaero kat babaero tulata. Aging kang si bibiyag. Ureng no laklakayan tungatan. Babaeron to pa'y laheng. No adan to pa'y maalilaw na. I'm sorry, Daniel. Agbabawi ak no apay nga nayat ka. Agbabawi ak no apay nga kinadan na ka for how many months. Yung basol kumitlayan. Siyak bitlang ta nagbasol. No apay nga sanak. No apay nga nalipatak tikarik tibagi.
Tinawagak ni mama iti day di nga rabii manunemi. Anak, I'm sorry, mama. For what? Dandaniak nagbalinakas kada kayo. Eh, dikit mo soon. Nagrelasyon nagdadaan ti asawa. Kanya, naipaikot kinabirhen ko kinkuha na mama. Nakulaban ti panunod ko kit adadang nagturahi ti mandar ti puso. Nga jak inamamungin mo na nga na siya at no asin no da ito nga lalaki. Imbagtasahan na ka nagsikog, mama. Nagsikogak. Naming pinsan ko mga nagpadpada at gasat. Nga mawanin ti magdanaga, mama. Tawarin mo anyat araramidan na dyan nga Daniel. Saan nang nga maalilaw ti pusok. Jakon kakayat nga ulitan ti bidot ko. In istorya ka namin pinsan kini mama ti amin manunemi. Kayat mo sawat. Imbilin mong isina na, di asawa na, kat ingkarim nga da kayo tagdan na. Tapno lang talagang isina na mga. Nagtulaga mi ti asawa na ti amin. Nga mangted ti kondisyon di asawa na tapno. Pilit nga itad na. Nga ti pamati na kat agsubli, mapasublik. Agsubli ka niya. Muna siya ti kadanana. Ngayon saan kumat nga naramid, mama. Tapno di kasi takit agbalin nga dusan na ti amin. Ikaroon na ti kinaalilaw na. Eh kasi nung nagsubli-sublid takit maalukoy na ka. Never, mama. Sana ka paalukoy kayo ko na. Ay, anak, I'm sorry, mama. Nagbidutak. Yung jakton kaya't nga ulitan pa bidot ko. Parang nadumting tumitlang ti lalaki nga naikari para kanya. Agsubli-subli manunemi ni Daniel dito apartment. Ngayon nung kasta nga manggulon manunemi ti gwardya manunemi ti bang papano ken kuana. O dito ospital manunemi na muna nga naka-duty ak umay. Imlikliklikak. At dadagin gondawi nga saan ko maliklikan. Eloisa, ipatpatig ka. Saan kang ipatpatig, Daniel? Dito ito nagtulagan ta. Isinak ta asawak tam no, si kakinsyak tagdan na. Abi nga di mo tong palin ti karim kanyat. Di mo kadiam mo na nagtulagan mi ti asawam ti amin. Ha? Ipaturay ko mamati ka nga sikat ti kahit ko akaden na. Tapdo lang maisinam ti asawam. Himnong ka. Sana kun nga alilaw pa Daniel. Sardangan na kon. Kasanon, awanan ti papanag. Abay, di ka makasubli ka ni Lisa. Di nagpatan kayat. Di nagpayin pastor ka ni balay ko. Balayo. Balay ng dayja, tayo nainagan mo tayo keng kuwana. Inanlilaw na kayop kayo. Saan lang siksika, iti amunat mga lilaw. Dahito ti bales, ti kinababayarom da dyan. Mapaggantit sa baling ang babae. Hamat lang takda kami kinilisa di babae dito lubong. Saan akong nisisturban pa, Daniel? Gabot saan ka na kayat? Saan ka nga ipatpatig? I hate you. Ang dati kitigundaway manunemi natawagan na tiguardya. Dati apartment manunemi nagurgwardyan. Hello, ma'am? Apay, guard. At dito ni Daniel. Jakmat kaya tapastra ka na. No ba agpilit? Agtutudo saan? Agtutudo. O rin nakalinong. Nabasan. Makanog sakit pa na agtutudo ka naman. Awanin di bibiyang ko king kuha na guard.
Di ka kadimasyan kay kuana. Abi ko mamasyan na kay kuana. Kaslamid lang nakalala adin tilangana. Awan ti sa bali aking basol, no apya kasat biyag na, no saan iso na lang. Di agawi di naganak kang kuana. Di agsapol ti sa bali nga mabahay nga kandanana. Nga lilawon na. Sige, kaya daw brak. Iti na minsan nga imay dito hospitaliso naman na iti amok at umayag pa kumpain. Nga nakiktutak iti malasing ko. Daniel? Eloisa? Ape kastan dilangam. Awa matin na napipindas nga panagar-arwat mo. Sa nakaburburangan kan. Sa mo pa nga mo nga iahitan ng tibarbas mo. Kaskala yagit. Kaskala taong grasa. Imayag tap ng pagpakasyakan ka. Ayatan na kumanin. I'm sorry, Daniel. I'm sorry. Linoko dak. Saan na ka linoko? Sikat mang lukluko. Nagtulagan niyo ti asawak, ti amin. Tap na madusa ka. Abi palubos mo kas ti bagim. Abi di ka agpagwapo tap na dalatam malilaw mga babae. Awanin ti malilaw ko. Sige ba, kita agjutik, ada-jutik. Manong nemi, dagiti guardia ti hospital, tinang parwar kang kuwana. Saan lang na pinastro. Nakakasim ang tilangan na manong nemi, saan arumbe nga paalukoy, kaputikas diya lang ana. Rumbeng lahing tikas kang kuwana. Tasaan lang na kami kinilisa, iti inalilaw na. Nakasta agsaritak ni Lisa manong naming kumusta ti dating asawa? Nagsubli-subli. Nga nakakaasin ti langana. Apin tulok na kasya eh. Maluglugin ti negosyo na. Kati. Ginundawayan na kita empleyado na. Pinakawan na ko na. Nagpukaw na dinangalat kwarta na. Dagiti naganak kang kuha na nga eh. Awan da dito eh. Ada dito state. Ha? Dagiti kakabsan na. Isusto lang da dito eh. Nakakaasim at masyan ka? Baka may in love ka kang kuha naman eh. Saan? Kadagit anak mo nga eh. Anak ko nada. Basta rin bagada. Masyan da kini papangda. Gano ada itilabas ti gate. Nga saan may apastriken. Dagiti anak ko, timapan mangidandanon ti kanan na. Di mo pagturayan ti asim kang kuhana, Eloisa. Bare no, mamiris ng tubad lang ti amin kat agmubaan. Kasi ka, di ka makamabuan. Man, agabaplayak. Ti, nagtrabaho di abroad. Nababat sweldo sa Pilipinas. Imbagag dahil takin ni mama, manong nemi, taping umadayo ka pa ilaeng. Tap na makabubo anak. Tap na malipatan ni Daniel. Barbaring masadyang masarakag ti lalaki nga para kanya. Edi kanada manong nemi tinagaplayak, aging gadim tengen ti panaka-apruwar ti amin. Nagawid ak dito probinsya, tagpakada ak ni mama. Anak, horesan ka kuman nga abroad. Nas ka naman mama. Adat ako mga papintasin ti balay ta? Napintasin. Da kay mama, nagsartin kayo, nga gubra. Pawitan kay latan. Kaya natang arutirantak na mangipatak dermit ti bukod kong nga negosyo. Nga niya? At ay oray no, ukay-ukay. Ape nga ukay-ukay pa lang.
gatang kayo na akaragit talagang arwaten, tapos gusto kita, hanga ukay-ukay lang. Idagdahak dito yung Canada, manong name yung trabaho kas nurse. Dito yung namamok, manong naming niya Samuel. May isa nga Pilipino mo't lang, manong naming a nurse, na daanon ko nito ospital na pagtrabaho. Hay, Alusa. Imagbanta dimteng ka. Apay. Duwata ti Pinoy. Pinay ken Pinoy. Kaya duwata ti datala ti Pilipino. Apay nga datala ti Pilipino. Ano kung oray nga ti Pilipina? Nga katrabaho ha? Tapos na nagasta kita. Ada pagindatunak dito isagsaganak nga ayat para ken. Samuel, sa anak ko nga maalilaw, kada kita nasasamit ka malikas ti kita lalaki. Kinunak manong naming iti panagpangot, iti langan-langan mi kin Samuel, na istoryak ti may panggap, iti love life ko, iti napalapas. Di siya ka malaki baso, lapin di mo inam mo, nga tagay masawa na. Huwin nga ron. Sakit naginom kayo, kahit napartek ka. Di mo na tungpal ti karim ti bagim. Nasa mo tula ito ti bagim, hindi lalaki na malpas ti kalaysa. I love you, Eliza. Sana kami karikan ka, Samuel. Tabi ba kami kasta? Gabutin na palabas ko. Tinapod nung hayat, awang pateng tinapalabas. Kantan sa reta. Kanta no kanta. Makatawin kon dito ay manong naming, ito talaga nga nariing manintiriknak. Wan, ngim inamok, ngim muna, no talagang awa na sawa ni Samuel. Nakasaritak manong naming nagiti parents na babae ni tiya tawag, babae ni tiya video call, tano kasta, manong naming a day of me, agpadpada, kini Samuel, agpaspasyar kami. Pamaranatan na tumawag ka na kitipat-patig na ti Pilipinas. Makasasalita kan makikita ka mismo manong naming na kitinaganak kan kuwana kan kakapsat na. Kas kani ading na ngalili. Ate, aklonin mo ni kuya. Agbagay kayo. Talaga ka din ngawan ti asawa na. Awan. Imbaga pa yung tapapakin mo makengkang awan asawa na. Girlfriend. Awan the girlfriend na. Ada idi college, yung nagsinada, kalpasan nga, naggraduar da, naging nadayuda. Awan itan di komunikasyon da, diya ka mo noon yung tiyanan na itan, dating girlfriend na. Saan man nga si kati first love na. Ang agpadtada kayo, ori si ka, hamad nga surat ti first love mo, di ba? Alan ipag, aklonin mo. Tani, umadanin di ba nagbakasyon na? Nindun ka, no? One year more. Abag isungtungit nagbakasyon na. Doon to natawan ko. Katuwid! Nagbakasyon nga ito kang patbata at nagkasar kayo. Inampay nga bulan manon na misakbay tinito din nga panagbakasyon ko panagbakasyon met ni Samuel aklo na ko ni Suna manon nemi ti may kaduang gundaway nga nagpitik ti pusok lunuktak ti pusok ket pinastrak ko ti may kaduang nga narignag ti irot ti harakop ni Samuel manon nemi ket di bara di kita kek na Samuel nagyaman at panakaklon mo kanya. Nag-asawa ak mo't lahingin. Nabay ako mag-asawa ka. Di ba? Nagbakasyon doon di Pilipinas. Agtaros tanto nga dua sa Jabalay. Tapno, sa mulangan ng matawagan iti video call. Napapakin ni mama. Nag-absat ko. Mabalin nyo pa yung tag-beso-beso. Kalpasan na. Sa tanto, agkukuyog. Kadok ti partidok, nga gawit ba si Logario? Tam na gastagat matulagan ti kalaysa. Manong nemi pakamuk da ito kini mama. Sigurado ka.
Saan ka nga maalilaw? O na saan ka nga paalilaw? Saan ni mama? Tanagsakbayak. Sa nakasidi, kini Daniel. Nandiyak inamungin muna sakbiti amin. Alakad na siya at maragsakan para kang kanak. Tas ang kamit lang na itulad kanya. Demteng dito nga gundaway manunemi kat nagawid kami dito Pilipinas. Nagtaros kami ti lugar da kat kastaon iti kinambara ti panang sarabo da kada kami panang welcome da kanya kiti pamilyada. Talong aldaw ken duang arabi mi manunemi ti lugar da ngam sangkam nga nagkakaida syempre kini Samuel. Kaya dito may kadeng maten manunemi nga agawid kami dito lugar mi. Nakaduamin ti partido na manunemi. Ket kastaon iti ragsak ni mama ket nakairot ti arakop ti tunggal may sa kada kami manunemi. Ini ta nakasangpet ako. Mama, anak, may liilo ko na ka. Inya mamuk pa nung nemi ni Samuel, inya mamuk na kitagbalin nga balayan ni mama. Natulag ti kalay sa manong. Kaya dito tumteng na tangal daw manong nemi, siyempre iti lugar da Daniel, iti nagkasaran ni. Yan titulag ba nung nemi? Itin tubalay, iti sidong ni mama, iti pinapintas ken pinanakil mi manong nemi nga balay, iti pagnaidan mi. Yeah, sure. Nalpas ti kalay sa adda kami iti den na ni mama. Anak ko ito ti plano yo. Kung naman ni Daniel, mama nga, mangipas kam kano ti private hospital mi. Kinapi ko man na doktor ka na kayo kumaisa. Mama, agsubliak pa lang sa Jay, Canada. Katsika, Eloisa. Nilatan Daniel, mama. Ituloy na ti kontrata na. Naskan nga agsubli. Kasi ka nga eh. Saan ko matinirin nyo ti kontrata? Kan may sa. Ito, talon nga bulan nga ganda na kami, mama. At nagpitpitik ti saklot ko. Saan ka karutin na po? Paano nakasta? Tapos dito yung mong iyanak, ti apo ko. Binalubos sa karot ba nung name ni Samuel nga nagsubli sa Canada. Tapos nagtrabaho. Ito another 2 years man. Edi may pas nga kumaten ni Samuel Jr. Kalbasan ti dual talong nga bulan man nung naming karigatak ti simurek matlang ti trabaho. Nakastrekak man nung naming edi municipal hospital iti ilimi. Kas may nga nurse. Tapos may trabaho ko madlang manong nemi ti kurso. Kaya kalbasan di duwang atawen manong nemi alpasan na kontrata ni Samuel naghawidan. Tapos saan nga pumanaw. Kat nagadipay manong nemi ni Junior iti may sa nga babae kat sustunan ti duwa konak. Duwa nga rod manong nemi di kiti nagbaling nga bunga ti anayat mi kini Samuel. Ito namin sa nagundaw manong nemi malagip ko ni Lisa. Tinawagak. Super lagay ang cellphone number na. Nag-ring. Hello. Hello, Lisa. Lisa, kumusta kan? Kastoy. Nagbabada nga dan ti higher grade dagit anak ko. No makapagturpos dan doon di ka high school. Awan to ti problema. Tawarin no saan nagkagwid-widro ti kwartada. Napinas ba dito nimpas na ko nga negosyo dito eh. Naisariping ti palay. Kahit wangan no dan sa bali pa yung sa bali nga lalaki ti biyag mo. Madungar tagararim kanya eh. Kumusta na Daniel? Oh, di mo nadamag? Anya? Natayan. Huh? Abay. Nag-intuloy na takas dyan. Napalidlidan. Oh my God. Kat, nga kabinitan Nga niya. Nga siyakti. Nang claim di bangkay na. Sa adamat iti abroad iti kabagyan na.
Yung pagpagabok ka na giti anak ko. Abi hindi mo yung tawag ka niya. Amo ka agad nagbalbalo ka sa cellphone number rin. Mano ka tawanin? May sakit gusto kang tawanitan. Gusto gaya. Siyempre, nagladingan di kita anak ko, awanin ti Amanda. Nuapikid di amin ang kasjay. Hampulos ka nakamove on. Intultuloy na ti kasla na ti tao grasa no. Dalat na ti langalang. Sila na pukaw na pa yun, simbang ti panunot na. Kasi ti rumbang anak di bapaeros ang kadi. Di malang nagbalbaliw. Di naman lang huwag nga ron. Impasol naman lang. So, amsa mo na mamanutin, Daniel. Gabutawanin so na. Kahit kumusta ka, man? Duwan ta anak ko. Patakban lang ang nurse na asawa. Kasi ka, ag-asawa ka matindi sa orang at balo ka matin. Mareng, talaga nga, makasara ka ito itinapudno. Una yung daw-dawat ko. Sapay ko nga. Manong Nemi, agtatrabaho kami agpadpada iti asawak. No ba sa bali, Manong Nemi. Pa-hospital, iti ayan na. Sa bali mati hospital ngayon ko. Okay. Kaya nagtuloy, iti kinaragsak mi, Manong Nemi, kina Samuel, pasaremat inga magbakasyon iti lugar da, at buwami di kita anak mi. Inadawat ko, Manong Nemi, sabi ko mga, sa anak to nga maalilaw, awan to ni tumteng, nga pakalilawak. Dito nga ron ti pagkasalita, kilagyan manaklauna iti anos mo nga nangibasa Manong Nemi kat sabi ko ma, tadamat na ibating nga adal, liwliwakan pagsarmingan ti biyag, kalagitipata kalimngig kan nagbuya. At ako man iti balaag na naruna Manong Nemi di kiti alilaw nga naayat na mamagsakit, mamagsangit kalagitipata nga mabay. Dagiti manggungunaway iti kinarukup, dagiti kinalapit, tirik natin may isang babae. Pero de los buenos manong. Dito nga ron, katsapay ko ma, natutuloy mo dito yung programa Manong Nemi, nga pagkangigan, kadagiti pakasalitan, nga pakaitan iti liwliwa, ken pagsarmingan ti biyag. Tuwing nga ron, dagyaman nga pagaya mo, Eloisa.